channel. Panibagong araw, panibagong video naman po tayo ngayon mga ka-Ilongga. So sa ngayon, ka-open ko lang ng tindahan dahil kararating ko lang dito, na umalis ako at nabili ng mga kulang-kulang naman dito sa tindahan. So ito po yung ganap natin ngayon. Mag-ayos po ako dito ng mga items sa tindahan. At ipapakita ko po sa inyo kung ano po ang aking mga pinamili. So tara mga ka-Ilongga, samahan niyo po ako. Ka-Ilongga, mga chicheria. So itong chicheria. Binili ko. Merong mga malalaki dahil meron ditong mahanap ng mga malalaki na chicheria. So bumili ako. Tapos yung iba maliit na po ito na kulang-kulang dito sa tindahan. So, itong calchis itong calchis, bumili ako nitong malalaki. Actually meron po akong display dito na mga maliliit pero konti na lang po siya, so kaya bumili din ako nitong malaki dahil hinahanapan din po ako dito sa tindahan. At saka bumili na din ako ng isang pack ng maliit dahil konti na lang po yung natira dito. Ito siya. Bumili ako nito. And then meron tayong Argentina corn beef na maliit dahil wala na po dito. At bumili na po ako nitong malaki dahil may naghanap din po dito ng malaking Argentina. Ayan. Century tuna na spicy kasi palagi ito yung hinahanap dito, yung spicy na century tuna. Ayan, bumili din po ako nitong diaper na lampen na large dahil wala po akong large na na ganito. Merong bumili po dito nitong large size na diaper. Yung mostly na binibili dito is yung medium tsaka large. So meron akong display na medium na Happy, lampen at saka EQ. Tapos sa large is yung itong lampen at saka Happy. And then yung XL tsaka double XL meron ako pero hindi po siya gaano mabili. Yung mabili dito is yung medium tsaka large. So ayan, binili ako. Hindi ako na dito mga candies guys para sa mga bata. Bumili ako ng bumili ako ng apat na klase. Ito Raisin wafer dahil wala na po, ubos na po yung display ko dito. Tapos bumili ako ng choco mocho. So ayan.
ako ng Eden cheese, mga kailongga. Itong Eden cheese, dahil hinahanapan din po ako nito dito. So, bumili ako ng sachet. Tapos itong mga ketchup. So, mabili po ito dito yung ketchup. So, bumili ako dahil isa na lang po yung natira dito. And then, nagdaga ako ng Fuji bar. Mabili din itong Fuji bar dito. Chicherian po itong kailangan. Chicheria. Dahil paubos na po yung chicheria dito. So, ayan. Bumili pa ako ng mga chicheria at yung nagdagdag ako ng malalaki dahil may naghahanap ko dito ng mga malalaking chicheria. Dahil itong shampoo na Dove na dalawang klase, ito pink tsaka gold. So, bumili ako dahil may naghahanap ng Dove dito. So, wala akong wala akong display dito ng Dove. So, ayan, bumili ako. Tapos, meron akong conditioner niya dito. Dahil last week, nung nag-order ako sa online, shampoo dapat yung orderin ko. Kaso, nung deliver po sa akin, so, nagiging conditioner na po siya. So, ito po siya. So, hindi ko na lang po binalik. So, ibenta ko na lang po ito. At least, okay naman siya dahil meron tayong shampoo na Dove at saka conditioner na Dove. And then, nagdagdag ako ng maliit na Joy na kulay dilaw. Yung lemon. Ayan. Dahil dalawa na lang po yung natira dito. So, ayan. Ang init! Oh no! Ang init. Init. Tahimik ngayon dito. Wala masyadong parang wala masyadong tao. Iwan ko baka umuwi yung iba. Dahil weekend ngayon. Tsaka yung mga bata. Wala masyadong mga bata na naglalaro ngayon. Dito sa labas. So, ito mga kaibang chicheria na po. Ano ba na malalaki?
Meron tayong pick A. Paano ba ito basahin mga kailong? Pick A o pick A? Pick A? What? Pick A o pick A? Charot. Meron tayong ganito. Roller coaster naman ito. So, itong tortillas na malaki. Tortillas na malaki. So, bumili po ako nitong mga maliliit na super crunch. Ito po yung mga hinahanap ng mga bata dahil lang siya. Mura lang siya. So, bumili ako nito ng mga maliliit. And then, itong chippy na maliit. Kala ko, meron pa palang chippy na ganito. Akala ko wala na. So, ito. Itong tatos na maliit dahil mamili din po ito dito sa mga bata. So, wala na po akong natira dito ang tatos. So, ayun po mga kailongga yung kaganapan dito ngayon. Mamaya mag-arrange pa po ako dito, magpe-presyo ako ng mga items na bago ko lang po na namili. So ayan po yung ganap dito ngayon. So that's it for today's video mga kailongga. Kung bago pa lang po kayo sa aking channel, pakiclick naman po ng subscribe and don't forget to hit the notification bell para maging updated po kayo sa aking masusunod na videos. Maraming salamat po and God bless!